Public Alert Response Management Center nagbabala sa Danger Level Heat Index sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Denise Brillante. 104.7 IFM Report. Mariing nagbabala ang Public Alert Response Management Center o PARMC ng Dagupan City sa publiko matapos umabot sa Danger Level and Heat Index na inaasahang papalo sa 42 degrees Celsius ngayong Abril 28. Sa anunsyo ni Ms. Melican Arbauzo, officer in charge ng PARMC, sa flag raising ceremony ng Abril 27, giniita ang agarang pag-iingat laban sa matinding init at nabanta sa kalusugan. As of now, siguro nararamdaman nyo na sobrang init. Bukas ho, nasa 42, so nasa level na po tayo ng danger. Kaya, hinihingi po namin sa inyo na wag po lalabas na between 10 to 3. And kasi ho, makakaramdam kayo ng heat exhaustion. Ito ho yung panahon na marami mong magkakaroon ng heat stroke. Ayon sa PARMC, mahigpit na iwasan ang direktang sikat ng araw mula alas 10 ng umaga hanggang alas 3 ng hapon na oras kung kailan pinakamataas umano ang heat index. Partikular na pinaalalahanan ng mga traffic enforcers at iba pang outdoor workers na limitahan ang pagbababad sa init upang maiwasan ang heat exhaustion na maaaring mauwi sa nakamamatay na heat stroke. Tatandaang nilinaw ng Pag-asa sa Dagupan na ang maalinsangang panahon ay dulot ng umiiral na weather systems sa bansa na pinaalala ng mataas na humidity dahil sa lokasyon ng lungsod na malapit sa karagatan. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM